ako ng Davao. Swerte ako nakapag-enroll ako dito sa the Bailiwick Academy. Yung product ko doon, sinasali nila sa One Town, One Product ng DTI. Salamat kay Ma'am Grace na sobrang generous. Tapos na-meet ko sila, ang saya. Hi Bailiwickers and Bailiwick Academy. This is Miko of Visit Cake. All I can say is continue your passion and love what you do. And because of that one, everything else is gonna follow. Have a wonderful day. Yung mga na-enroll ko po sa Bailiwick Academy, nagagamit ko rin po sa business. Malaki naman po yung tulong din po sa amin sa family. Kaya malaking pasasalamat ko po sa Bailiwick Academy. Lahat po na natutunan kong classes doon. Classes ni Chef A, ni Chef Joey, ni Chef Jimbo. Sobrang grateful ako dahil natagpuan ko yung The Bailiwick Academy. Mas nag-level up yung baking skills ko. And also, yun nga, very supportive ni Miss Grace at ng mga classmates at instructors ng The Bailiwick